So this is the newly built covered court sa Bunga Ilaya. So this is a project from the office of the congresswoman rather, Alexis Tutor. Sama na siya, guys. So gidua So, very thankful to our congresswoman ngay Nahuman paspas kayo. So, maghuot na lang na blessing, guys, actually. So, maning ang covered court sa Bunga Ilaya, guys. Pero dako kayo. So, din ako may video. Pero kayo siya. So, just kahapon, nagduwa po basketballan eh. So, for more projects and beyond pa ni. So, ang nagiduwaran is puro sa taga Bunga Ilaya, guys. Wala ilang taga barangay. Laing barangay din eh. Wala yun. Then, tada to ang stage and then